IATF. Inapruban po ng IATF sa kanilang Resolution number 57 ang essential outbound travel ng mga Pilipino subject sa mga sumusunod na kondisyon. Una, ang pag-execute ng Bureau of Immigration Declaration na nagsasabing alam ng biyahero ang risks na kasama ng pagbabiyahe, kasama na ang risk ng delay sa kanilang return trip. Pangalawa, pagbalik ng Pilipinas, kailangan sumunod sa tinatakdang guidelines of returning overseas Filipinos of the National Task Force. Kung matatandaan, unang naglabas ang IATF ng Resolution number 52 kung saan pinayagan na ang non-essential travel. Isa sa mga kondisyon doon ay ang pagkakaroon ng travel at health insurance to cover rebooking and accommodation expenses if stranded at hospitalization kung sakaling may infeksyon. Ang malungkot na balita po, iisang insurance company lamang sa Pilipinas ang pumayag ng ganitong travel at health insurance. Kaya sinuspindi muna ng IATF ang non-essential outbound travel. Pero sa mga confirmed booking na as of July 20, 2020, ay papayagan po natin ang non-essential outbound travel. Sinimportahan po ng IATF ang Department of Labor and Employment at Philippine Overseas Employment Administration sa kanilang pakikipag-negotiate ng mga terms ng mga existing bilateral labor agreements. Inulit na pinaalalahanan ng IATF na ang mass gatherings ay pinagbabawal pa rin sa mga lugar na ilalim ng General Community Quarantine in view of the forthcoming State of the Nation Address. Muli pong nagsalita si Vice President Leni Robredo noong linggo at sinabing ang kanyang mga suhestyon na kasama sa private letter na ipinadala sa aking opisina ay hindi pa naipatutupad ng administrasyon. Sinagot po natin ang ilan sa mga ito sa aking briefing noong July 16 tulad ng on reporting and keeping the public informed, on budget utilization, on transportation concerns, on restarting the economy, on education, and on the composition of the IATF. At para sa kaalaman po ng lahat, ang aking opisina, ang Office of the Presidential Spokesperson, ay nag-email na sa Office ng Vice President noong week ding iyon. Pinadala po namin to sa vp@ovp.gov.ph at sa lenny.robredo.ovp@gmail.com na nakalagay sa OVP website. Nagpadala rin po kami ng hard copy noong Lunes, ngunit sarado po ang OVP dahil may mga staff po na nagka-COVID. Ganon din naman po ang opisina ko, no? Yung Office of the Presidential Spokesperson ay sinara po ang opisina, pati press briefing room, dahil sa ginagawang mga disinfection dahil nagkaroon po ng 3 kaso ng COVID sa NEB kung nasaan ang ating tanggapan. Ibibigay po namin ito ng personal. Going back, nagsabi ang pangalawang Pangulo na tanging ang pagtanggal ng fresh at late cases sa DOH reporting ang naipatupad di umano. Well, lilinawin ko po, hindi po ito ang katotohanan. Papasadahan lang natin ang mahalagang punto ng kanyang sulat. Una, yung epidemic curve po na hindi daw po na ipapublish. Pero makikita po ito sa COVID-19 tracker ng website ng DOH. Malinaw na malinaw po sa website na nandyan po yung epidemic curve. Kung hindi po ito yung epidemic curve, baka naman po ibang epidemic curve ang hinahanap ni Vice President. Pangalawa, yung pagkakaroon ng online portal para sa COVID-19. Pero nagsimula po tayo ng covid19.gov.ph na iset up po ito ng PCOO noong Marso pa at ngayon mayroon na tayong laging handa unified website na siyang official platform ng lahat ng COVID-19 related matters. Pangatlo, yung 30,000 target number of daily tests, bakit hindi pa raw po naaabot? Well, kung nasubaybayan niyo po ang aking mga briefing, Mayo pa po lamang ay umabot na sa 34,000 ang ating testing capacity at itong Hulyo, umabot na siya ng mahigit 74,000. Kaya ang target natin na 30,000 tests a day ay naabot na ngayong buwan. Noong July 9 ay nag-25,000 actual tests na po tayo per day. Bakit po magkaiba ang numero sa test at testing capacity? Tulad ng halimbawa ko, ang seating capacity ng jeep ay 12. Hindi naman sa lahat ng oras ay 12 ang pasahero, mayroong 10, 8, 7, ganun din po sa testing per day. Hindi ibig sabihin nito na ang testing capacity ay ganitong numero rin ang maitetest. Ayon sa Department of Health, isang malaking rason kung bakit ang actual test ay hindi naabot ang rated capacity ay dahil sa lab supplies and personnel.
Na-late halimbawa ang pagdating ng supplies, nagkulang ng lab personnel sa dami ng tests. Pang-apat, sa contract tracers. Nasa 14th report po ng Presidente sa Congressional Oversight Committee ang kasagutan dito. Sa 14th report, nakasaad na may mahigit 54,000 contact tracers as of June 24. Ngayon, nasa 69,000 na po at patuloy na tumataas ang bilang per DILG. Kukuha po tayo ng additional contract tracers na hindi bababa sa 50,000 sa ilalim po ng Bayanihan 2 para po maboost pa yung ating contact tracing capability and efforts. Panglima, sa PCR tests para sa mga locally stranded individuals, ang LGU po ang may otoridad na magsagawa ng anumang test na nais nila sa mga LSI pag pumasok na ito sa kanilang mga lugar. May nagpapa-PCR test, meron naman nagpapa-rapid test. Pero lahat po sila, bago umalis na Maynila, at least meron po silang rapid tests. Kaya rin naman po natin gawin ito sa Metro Manila provided masunod ang DOH protocols. Lahat ng benepisyaryo ng programang hatid tulong ay sumasailalim sa rapid test bago po sila umalis. Panghuli, sa pampublikong transportasyon, ang layunan ng ating Public Utility Vehicle Modernization Program ay mapalitan ang boundary system ng fixed salary and remuneration package para sa mga tsuper at operator ng jeep. Ginagamit na rin natin ang contactless payment system sa mga Transportation Network Vehicle Services, TNVS, modern PUVs, taxis at buses. Isusunod na ang contactless payment sa railways, aviation at maritime sectors. Sa katunayan, sinimulan na ang i-digitize po ang koleksyon ng port charges gamit ang Electronic Payment Portal, EPP, ng Philippine Ports Authority. Pinayagan na rin natin ang mga operator at super ng mga jeep na bumiyahe sa kondisyon na sila ay roadworthy at may valid insurance. Nagsimula na rin noong nakaraang buwan, bago pa po sumulat si VP Lenny, ang construction ng protected bike lanes along EDSA. Inaasahang ito'y matatapos sa buwan ng Nobyembre. Puntahan po natin ang sitwasyon ng COVID-19 sa ating bansa. Well, meron po tayong 46,803 na aktibong COVID-19 cases ayon sa latest report ng DOH. Sa mga aktibong kaso, 90.1% po ang mild, 9% ang asymptomatic, 0.5% ang severe, at 0.4% ang critical. Dahil 10 ay mild cases, kasama na rin yan ang kakayahan ng ating mga ospital, patuloy po ang pagtaas ng gumagaling. May 23, meron na po tayong 23,623 na po ang nai-report na gumaling. Samantalang may 6 na nai-report na binawian ng buhay kahapon, kaya ang sumatotal na po ay 1,843 ang mga namatay dahil sa virus. Makikita naman po natin sa sumusunod na infographic ang hospital beds and mechanical ventilators for COVID-19 as of July 19, 2020. Meron po tayong 1,367 total ICU beds. 707 or 51.7 po ang occupied at 660 or 48.3% ang available. Ibig sabihin, yan po ay moderate risk lamang. 10,653 naman po ang ating total isolation beds. 5,420 or 50.9% ang occupied, 5,233 or 49.1% ang mga available pa po. Ang bilang naman po ng ward beds ay nasa 3,714, 2,088 or 56.2% ay occupied, 1,626 or 43.8% ay available. Marami pa po tayong ventilators. Meron po tayong 1,951 at 567 or 29.1 ay ginagamit. 1,384 or 70.9% pa po ang pupwedeng gamitin. Kanina po, dumalaw po tayo sa SM MOA Arena kung saan meron tayong mega swabbing center na nagtetest po ng 2,000 hanggang 2,500 na katao kada araw galing sa iba't ibang parte ng Metro Manila. Panuurin po natin ang ating bisita. Nakikita niyo po ngayon yung ating mga mega swabbers na nakasuot ng PPEs. Kinakailangan po sila magsuot ng PPEs dahil kapag meron po nagpositibo sa virus, buhay na virus po yan. Ito po yung waiting area doon sa loob mismo ng arena, MOA Arena.
At diyan po talaga kinukuha yung mga swabs ng mga tao. No? Yan po, meron pong mga booths kung saan pupunta ang ating mga kababayan para sila po ay makunan ng swabs. Swabs lang po ang kinukuha rito, pinadadala po sa laboratory yan para malaman kung positive or negative. Kahit anuman po ang resulta, ipadadala po sa ating mga kababayan ang resulta via electronic mail or email. Ganyan kadami po yung swab facilities natin. So bagamat mahaba po ang pila, mabilis naman po ang galaw ng pila. Okay. Na-interview rin po natin si ang PNP Police Colonel na in charge po sa mega facility na yan, yung mega swabbing facility, at saka si Secretary Vince Dizon, ang ating testing SAR. Panurin po natin ang interview natin sa kanila. Arena kung saan naririto po ang isang mega swabbing center na binuksan po ng ating gobyerno. Isa sa 4 na mega swabbing center dito po sa Metro Manila. Importante po itong swabbing center na ito dahil sabi nga ng WHO, ang panlaban natin sa COVID ay test, test, and test. Kasama po natin ngayon si Police Colonel Jess Austria. Colonel, ganong kadami pong nagpupunta rito sa Mega Swabbing Center kada araw? Marami po sir. Actually, nag-cater po tayo ng mga LGUs. At the same time, pati yung mga OFWs, mga regarding OFWs, LSIs, and pati na po yung AFP ngayon, yung Philippine Navy, Philippine Army, at saka Philippine Air Force po. So nag-average po tayo ng mga 2,000, mga ganoon po sa isang araw po. 2,000 a day, ha? At Yes, lahat sir. po yan ay nasa swab, no? Yes, sir. Eh, paano nyo naman po na maintain ang social distancing at saka yung kaayusan dito? Ang ginagawa po natin is yung scheduling. Sinasabihan po natin yung mga LGUs para kung ma-arrange po yung transportation, hindi po sila magsabay-sabay, sir. Okay. So, anong mga LGUs po nagpupunta dito? Andito po yung Pasay, Makati, Parañaque, Las Piñas, Zapote, at Manila po. Marami po na pupunta dito. At Manila. Ilan pong mga kapulisan ang naririto para masiguro na merong social distancing yung mga tao dito? Actually, sir, meron tayong mga security personnel na 8 to 10 na nagpapatupad po yung social distancing. Nagbabantay po kung paano ma-observe yung kaayusan dito sa facility po. Okay, congratulations po dahil nakita namin na napakaayos naman ang pila rito sa labas at sa loob, no? So, ano lang po, yung nasa labas, yun yung initial pila. Yes, sir. Tapos dito sa loob may waiting area. Yes, sir. Tapos papasok na sila rito. Yes, sir. Okay, maraming salamat Police Colonel at salamat po. Thank you very much po. Kasama naman po natin ngayon ang ating testing SAR, walang iba kundi si Secretary Vince Dizon. Sec Vince, congratulations dito sa mega swabbing facility natin dito sa SM Arena, no? Ganong katagal na itong swabbing facility na ito? Halos 2 buwan na po ito. Nagsimula ito nung bandang Hunyo, nung June. Pero ngayon po talagang nag-ramp up na tayo ng mga testing natin. Dito sa facility na to, mula 3 weeks ago, umaabot tayo ng hanggang 2,000 to 2,500 per day na tinetest dito. Oo. At isa lang to sa 4 dito sa Metro Manila. Saan pa po yung 3 nating ibang mega swabbing facility? Meron pong isa sa lungsod ng Maynila, sa Palacio de Maynila. Meron pong isa sa Norte, sa Philippine Arena naman. At yung pong isa ay sa City of Taguig. Okay. Ilan pong, anong oras po nagbubukas itong SM Arena facility na ito? Alam ko po, nagsisimula na sila. Ang mga tao ay dumarating na po as early as 7:30, 8 o'clock. At ang pagsara po? Ang pagsara po hanggat po maubos. Okay. Ang mga taong pumupunta dito hanggang minsan naabot ng mga alas 6 ng gabi. Okay, kung yung nanonood po ay gustong magpa-swab dito, paano pong gagawin niya? Pupunta lang ba siya dito Opo, basta-basta? pwede po silang mag-coordinate sa kanilang LGU or pwede din po silang pumunta dito. Diretso na po? Diretso na po. So pipila lang, wala nang Pipila appointment? lang po sila, wala na pong appointment. Paano naman po ang bayad? Libre po ito under PhilHealth, no, dahil nga po nag-expand na po tayo ng guidelines natin at yung ating testing protocol. Kaya ngayon po ay talagang napakarami na ng tinetest natin. Spokes, alam naman natin nag-target tayo ng 1 million by end of July. Ngayon po ay nasa halos 1.3 million na tayo. Hindi pa natatapos ang buwan ng Hulyo. Okay.
So, ilan pa pong testing ang gagawin natin, no? Marami pa po. Marami pa. Ang testing po na target natin ngayon ay 10 million tests na. At ang ating per day, umaabot na po tayo ng mahigit 28,000 per day. Nung Marso po, para kung maaalala ng mga kababayan natin, nasa 500 tests per day lang tayo nung buwan ng Marso. At ngayon po, ay halos 30,000 na kada araw ang tinetest natin. So, ma-meet na natin yung target natin na 32,000 a day of testing. Opo, ngayon pong July, tingin po natin ay mamimit na po natin yung target na yun. Sino pa ba ho yung mga ibang bansa na ganyan din ang ginagawang testing per day? Ngayon po ay halos doble na tayo ng ginagawa ng South Korea. Ang South Korea po ay nagtetest ng mga 15,000 per day. So halos doble na tayo at isa sa mga maraming tinetest ang South Korea sa Asia. Kaya po finally po umabot na tayo sa level na yon. Pero hindi tayo hihinto doon. Talagang sabi nga po ng ating Pangulo, kung kakayanin, dapat, lalo na dito sa Metro Manila at sa mga urban center natin, kung kakayanin, sana lahat ng tao ay matest natin. Sec Vince, ano ba itong tinatawag nilang pool testing? How does that work? Ang pool testing po ay isang paraan na ginagawa nila sa laboratorio para po hindi na kailangan i-test ang tao, isang test kada tao. Ang pool testing po ay ginagamit kapag sa isang grupo, halimbawa mga OFWs, spokes, pwede nating pagsamahin ang mga sample ng 10 o kahit 20 OFW. Kapag negative po yung isang test, doon sa 10 o sa 20, negative na po lahat. Lahat sila negative. Lahat sila ay negative paano na. kapag positive? Kapag positive po, papaliitin po ang pool. So, magmula 20, gagawing 10. At kung yung isang 10 ay negative, negative na lahat yung 10. Ngayon, kung yung isang pool ay may positive, hahanapin po, papalitin yung pool hanggat mahanap yung positibong pasyente. Pero anong test ba ang ginagamit dito sa pool testing? PCR o PCR rapid po. testing? PCR din po pala ito. PCR Opo, din. gold standard din po ang So, gagamitin ibig sabihin, kapag meron tayo isang testing kit, po pwedeng hanggang 20 matetest natin. Pwede po yun. So kung gagamitin itong pool test at meron pa tayong 10 milyong test kits, kaya nating i-test lahat ng Pilipino kung gagamitin ng pool testing. Aabot, hindi naman po lahat, no? Okay. Dahil, syempre, kailangan i-reserva natin po yung mga test para sa mga area kung saan talaga nangangailangan. Okay. No, lalo na yung mga area na matataas ang incidence ng COVID-19. So, pero po sa Metro Manila, kagaya ngayon, dumadami ang ating mga kaso. Dapat talaga, damihan talaga natin ang mga tinetest natin sa mga area tulad ng Metro Manila. Nagsalita kasi si Presidente kung pwede bang i-test lahat ng mamamayan. Kasi dahil ang epicenter ng COVID ay Metro Manila, kung gagamitin na natin ang pooled PCR testing, kaya ba natin lahat ng 14 million dito sa Metro Manila? Kakayanin po kung gagamitin natin ang pooled testing. At tingin ko po ay lalabas na po yan sa review ng Department of Health. So ibig sabihin magkakaroon ng katuparan yung gusto ni Presidente na lahat ng Pilipino matest, at least sa simula dito sa Metro Manila. Opo, lalo na sa mga epicenter na tinatawag nila. Okay. Yung mga nagpapaswab dito, ilang araw pong resulta nila? Opo, umaabot po ng hanggang 3 araw lang ay matatanggap na nila yung resulta nila. At electronic na po ito lahat. So email nila matatanggap? Email po, makakatanggap sila ng text message galing sa Philippine Red Cross na ginagamit nating laboratorio dito. At makakatanggap din sila ng email. Kung wala naman silang email, makukuha po yon ng kanilang mga LGU at yung kanilang LGU po ang magsasabi sa kanila ng kanilang resulta. Okay. Maiba naman po tayo, no? Matapos po natin matest, siyempre dahil sa Oplan Kalinga, sinasabi natin kung walang sariling kwarto, walang sariling banyo, kailangan pumunta sa isolation centers. Ilan ba hong isolation centers natin dito sa Metro Manila? Sa Metro Manila, meron po tayong 6 na malalaki. Ang equivalent po niyan ay mga 3,000 beds. Ito po yung Wihihilas One Ito yung Center. Wihiras One Centers. Kaya lang, dahil nga po sa pagdami din ng tinetest natin, sa pagdami ng kaso, medyo napupuno na po sila. Kaya under Oplan Kalinga po ang ginawa natin nung nakaraang linggo sa tulong ng ating Department of Tourism, ay marami po tayong mga kinuwang mga hotel. Talaga ho, hotel na ha? Opo, para gamitin ng ating mga kababayan na magpo-positibo. So naka-coordinate po ito sa mga local government units. Binabantayan po yan 24/7 ng ating kapulisan para po siguraduhin hindi sila lalabas. At meron din pong nag-aalaga sa kanila at libre din ang pagkain. So, ibig sabihin, bukod sa 3,000 sa mga Wihilas One Center na pinatatakbo ng national government,
meron pa tayong mga hotel rooms. Ilan na pong mga hotel rooms yan? As of today po, may mga halos 2,000 po tayong nakuwang hotel rooms. Oo. At marami na pong mga na-occupy ng ating mga kababayan na asymptomatic na positibo sa iba't ibang LGU sa Metro Baka Manila. naman sabihin ng taong bayan, pipitsuging hotel yan. Ano mga hotel po yan? Ito pong mga hotel natin sa Metro Manila, yung mga Go Hotel, Sogo Hotel, Astrotel, yung pong mga hotels na talagang komportable na magagamit ng ating mga kababayan habang sila'y gumagaling. Sino naman magbabayad ng mga hotel na yan? Bayad po yan lahat ng national government. Kailangan lang talaga magpasundo at libreng hotel habang nasa isolation. Opo, pero lahat po yan ay dumadaan sa mga LGU. Sa ating pong mga hotel, hindi po pwedeng walk-in. Okay. Kasi kailangan po ang LGU natin ang magdadala sa mga pasyente sa mga hotel isolation facilities, dala ang positive result ng bawat pasyente. Alam ko yung mga lokal na pamahalaan sa Metro Manila, meron din silang tinatawag na Ligtas Center na local isolation. Mga ilang bed capacity ang local isolation? Right now po sa NCR, mahigit 10,000 po yan. Wow. So all in all, meron na tayong mahigit kumulang mga 15,000 bed capacity for isolation. Opo. Pero kailangan pa rin po tuloy-tuloy tayo at si Secretary Villar po, ang ating isolation SAR, ay gumagawa na ng mga panibago pang malalaking isolation facility. Pero in the meantime, habang hinihintay natin yon, kailangan mag-isip tayo ng mga innovation. Kaya po itong mga hotel natin sa Metro Manila ay ginagamit na rin natin. Okay. Maraming salamat, mga kaibigan, si Secretary Vince Dizon, ang ating testing SAR. Balik na po tayo sa ating press briefing at simulan na po natin ang open forum. Sana ay ang ating mga kasama sa Malacanang Press Corps, sana po bigyan niyo ako ng passing grade bilang isang reporter. Simulan po natin. Joyce Balancho, ABS-CBN. Yes, good afternoon po, Secretary Refe. Sir, several experts po from health sciences in UP have given the government a failing grade for its COVID-19 response. Sabihin ko lang po yung ilan sa mga dahilan nila. Sabi po ni Dr. Joshua San Pedro, co-founder of Coalition for People's Right to Health, sabi po niya with the continuous rise of COVID-19 infections, kulang daw po sa effectiveness at parang back to square one po tayo. Sabi din po niya tayo na lang ang nag-iisang bansa sa Western Pacific region ng WHO na may community transmission. Si UP College of Medicine Associate Professor Edelina De La Paz, sabi naman po government's response was not consistent, wala raw pong malinaw na plano. At UP Professor Michael Tan criticized the excessive use of military and police personnel in implementing measures against COVID-19. Any reaction po, Secretary? Well, siguro po, tinatanggap natin lahat ng reaction, lalo na ng aking mga taga-eskwela dyan sa UP. Alam niyo po, ang IATF talagang malaki po ang tiwala at malaki po ang ginagamit na serbisyo ng mga taga-UP mula po doon sa kanilang forecast, doon po sa team na headed ni Professor Lagmay. So siguro po, iimbitahin ko na lang itong tatlong nagsalita para tumulong po sa IATF. Nang sa ganon, hindi na masabi na failure tayo. So you're all welcome to join po the pool of experts ng IATF, and I will personally make sure that a letter of invitation or letters of invitation are sent to the three colleagues of mine from UP. Opo, on na Secretary Roque, meron na po ba kayong dagdag na details that you can share with us? Like for example, who are the 15 cabinet members who will join the President, and will the list include Executive Secretary Salvador Midaldea, who was recently exposed to PSG personnel, 8 of them tested positive for COVID-19? Well, hindi ko pa po alam kung sino yung 15 cabinet members. I can confirm that I will be in Batasan Pambansa. I will be counted as one of the 15 cabinet members, but I will be taking my seat as a former member of Congress. Apo, CES, wala pa po tayong balita po, Secretary, no? Hindi ko pa po alam kung anong desisyon ni ES, bagamat tapos na po yung takdang araw na at nagpa-PCR test na siya. Ang PCR test po kasi is most accurate 5 days after the exposure. Alam ko po tapos na yung 5 days when the PCR test was administered to him. So accurate na po yung negative result ni ES. Last na lang po for me, Secretary, former Supreme Court Justices Antonio Carpio and Conchita Carpio Morales joined the other petitioners in the Supreme Court asking the High Court to declare as unconstitutional ito nga pong anti-terrorist
sir, that many petitions have been filed already in the High Court at kasama na nga po itong legal luminaries, former Supreme Court justices, baka po mas maging pati yung kanila pong opinion kapag pinag-usapan na po ng kanilang former colleagues in the Supreme Court yung mga petition po. We welcome all these petitions. After all, it is the Supreme Court that will uphold the supremacy of the Constitution. So maraming salamat din po sa kanila dahil magbibigyan ng linaw kung talagang labag sa saligang batas po itong bagong batas laban sa terorismo. Yusek Rocky, please. Thank you, Secretary. Good afternoon, Secretary Roque. Question from Lowell Riquelman of Banat Pilipinas News Davao Media. In a presser, DSWD Secretary Rolando Bautista responded sa sinabi niya na nababagalan po ang Malacanang sa distribution ng SAP second tranche. Then he gave an update na nasa 3.5 million overall beneficiary pa lang po ang nabibigyan nila ng ayuda. It is 3.5 million mula sa target nilang 18 million beneficiaries. Sa tingin niyo po, makakaabot ba sila sa deadline nilang 80% distribution sa end of July? Well, hindi pa naman po tapos ang end of July. So, antayin po natin ang end of July. Pero sa ngayon po, hindi na lang 3 million ang nabigyan nila, no? Meron na po sila nabigyan na 3,786,143, no? Ako naman po'y kampante na kapag talagang gumana na yung electronic transfers nila, siguro 80%, 1-2 araw tapos yan. So antayin muna po natin ang katapusan ng Hulyo dahil yan naman po ang pinangako ng DSWD na at least 80% mabibigay nila pagdating ng katapusan ng Hulyo. Second question from Lowell, are there no specific orders from the President na madaliin na ang pamahagi ng ayuda gaya na lang noon sa mga OFW na nasa isolation areas na 2 buwan na nag-aantay ng COVID test result kung saan the President gave an ultimatum to Dole na mapauwi agad ang mga ito? Can we expect the same ultimatum from the President para naman sa DSWD? Makikita po muli kami ni Presidente sa Biyernes, tatanungin ko po siya. Thank you, Yusek. Joseph Morong, please. GMA. Sir, good afternoon. Hi. Sir, sa sauna muna, can you walk us through kung ano yung mangyayari? Because this is going to be different considering that we have COVID, limited audience. Can you walk us through what's going to happen on Monday? And then can you give us some ideas kung be there aside from the Kongs? Yung po bang pamilya ni Presidente will be there? What about the length of the speech? Will this be aired live, of course? Yes, it will be aired live. But alam ko po, limited talaga, no? I made a request to sit with my former colleagues in the House. It was granted, pero ang bilang, I was counted as part of the Malacanang delegation, as one of the 15 secretaries, no? So strict po sila. 50 legislators, I think 15 cabinet members. That's what I know so far, no? But I think Malacanang was given a specific number because it includes the Presidential Security Group, no, yung PSG. Ang alam ko lang po, lahat ng papasok po sa loob ng batasan will be subjected to PCR testing on Sunday, the night before, at lahat po ng nasa grounds ng batasan will be administered also rapid tests. As far as the speech of the President is concerned, sinabi ko na what will definitely be in the speech will be a roadmap for recovery. But as far as the other details are concerned, I'd rather that the nation listen to the President on Monday. Will the President be with his family on Monday? I'm not sure yet, no? Nakalimutan kong tanungin yan, no? But I would understand if siguro hindi makakarating, but I'm not sure. I'm not saying they will not be there, no? Basta the entire Office of the President was given X number of seats and it's been allocated to include 15 cabinet secretaries. So marami-rami pa po yung slots left for the President, pero marami po doon, as you can imagine, is the Presidential Security Group. Of course, the Presidente mag-PCR test din, sir, no? Yes, yes. Okay. So, sa IATF lang, you mentioned, I think maybe, ano ba ngayon, Thursday, so
Tuesday, you said that the IATF will come up with the uniform guidelines para sa lahat ng LGUs in order to deal with yung mga mask violation. I'm interested whether, kasi also si Secretary Anya mentioned some features of that guideline. I'm interested kung meron na tayong guidelines that we will follow, for the police to follow, with regard to mask violations. Hindi po IATF yan. Ang sabi ko po, uniform ordinance. So, hindi pa po napapasa ng mga lokal na Ordinance. pamahalaan ang uniform ordinance. Ngayon po, hindi ko masabi kung ano talagang parusa sa non-wearing of mask kasi iba-iba po yung mga ordinansa na pinasa ng mga lokal na pamahalaan maski dito sa Metro Manila. Ang common lang po so far is yung curfew na 10 to 5, no? So, ang pagpapatupad po ng non-wearing of mask, well, nakadepende po yan doon sa umiiral na ordinansya kung saan po ma-apprehend ang isang tao. Pero asahan nyo po na magkakaroon talaga ng uniform ordinance. Sir, one last question. Sir, is the government interested in bringing back yung mga quarantine protocols? Because if the problem now, given the increasing number of COVID, is the mobility, ibig sabihin maraming tayo nasa labas, would the government consider reimposing again yung mga quarantine passes, at least to cover yung mga hindi nasa A4 and yung mga workers in related and allowed industries? Actually, yan po ay mumungkahi ko mamaya sa meeting ng IATF dahil yung aking isang kasama po sa trabaho na panandili nasa probinsya, isang obserbasyon nga niya, sa probinsya, miski MGCQ na, hinahanapan pa rin ng quarantine passes para ma-discourage po yung paglabas ng tao. So siguro isa po sa mumungkahi ko mamaya na dahil GCQ naman tayo, kinakailangan pa rin na sitahin at hanapan ang mga tao ng kanilang quarantine passes para mabawasan pa rin yung mga lumalabas without having to lock down the economy again. So you think that will help, no? In the controlling the mobility at least? Hindi pa po yan aprobado ng IATF, linilinaw ko lang po. Okay? All right. Maraming Sige, sir, salamat. thank you for your time. Thank you, Joseph. We go again to you, Sec Rocky, please. From Francis Wakefield of Daily Tribune, recently daw po naglalabasan ng reports ng mga vaccine na pumasa sa initial trial or test. Is the government this early communicating with the governments of these countries para daw po ma-advance order tayo in case dumating yung time na may vaccine na for COVID-19? Magkano kaya ang ilalaan ng gobyerno na budget to buy the vaccine at ilang milyon po ang balak natin bilihin? Sagutin ko muna kung magkano. Ang sabi ni Presidente, kahit magkano yan, hahanapan niya ng pondo. So wag na tayo mag-usap kung magkano yan. Kahit magkano yan. Ang sabi niya, inulit po niya, bebenta ko lahat ng ari-arian ng gobyerno para makabili ng vaccine. Bagamat tutul po dyan si Finance Secretary Dominguez. No? Pero yan po talaga ang paninindigan ng ating Presidente. Tayo po ay merong independenteng relasyon or independent foreign policy. At dahil po dyan, inaasahan natin dahil kaibigan tayo ng lahat, ng China, ng Russia, ng Amerika, ng Europa, na kung sino man ang makadevelop ng vaccine ay tayo po ay tinuturing na kaibigan nila. No? Ang alam ko po, 3 na ngayon ang vaccine na nasa 3rd stage of trial na. No? Isa sa China, isa sa Inglaterra at isa ata sa Amerika. At pagdating po sa Amerika, sinabi po ni Ambassador Romualdez na nakikipag-ugnayan na sila sa mga gumagawa ng vaccine para makabili tayo. Pagdating naman po sa China, inassure na po ng President Xi ang ating presidente na isa tayo sa unang makikinabang pagdating sa vaccine. At ang Inglaterra naman po, yung Oxford vaccine, nagsabi na po sila, ibebenta nila ito at cost. At ang cost po, if I'm not mistaken, parang under $3 ang isang vaccine. Ang pangako ng University of Oxford, hindi po nila tutubuan. Question from Rose Novenario of Hataw. Narito po ang kanyang tanong. Ano ang government action po sa mga private companies na hindi nagpapatupad ng health protocols tulad po daw ng Fluor Daniel Incorporated sa Muntinlupa, Engineering and Construction na pinapapasok din ang mga empleyado at hindi nag-disinfect na opisina kahit na mayroon 7 na nag-positive for COVID? Mula po kay Rose Novenario. Well, binibiling ko na po ngayon sa aking staff, sa aking magiting na Asik Queenie,
Paki-coordinate po ito sa DTI at sa DOH dahil meron pong visitorial powers ang DTI at DOH. Papuntahan po itong establishmentong ito para makumpirma kung talagang hindi po sila nagpapatupad ng safety measures at ipataw ang dapat na ipataw na parusa. Thank you, Yusek. Punta naman tayo kay Melo Acuña. Good afternoon, Secretary. I just got a question from an elementary school classmate asking, would there be plans for the government to prioritize or how to grab the distribution of the long-awaited vaccine? Nako, Melo, take two please dahil garbled ka. Take two. Dahan-dahan din para maintindihan ko yung question. Go. I just got a question from my elementary school classmate asking, has government prepared to distribute the long-awaited vaccine among our people? Meron na pong planong binuo ang DOH kung paano madidistribute ang vaccine na yan. At handa po tayo doon sa proseso na madistribute yan kung magkaroon talaga ng vaccine. At meron naman po talaga tayong programa kung paano natin didistribute yung iba't ibang vaccine din na kinakailangan ng ating mga kababayan. Airline companies have now begun budget fares to encourage domestic tourism. But the problem is there is no public confidence considering the protocols being observed or mandated by local government units, Mr. Secretary. Nako, garbled, hindi ko nakuha ang tanong. One more time. Dahan-dahan. All right. Airline companies have introduced budget fares, but it seems people are lacking in confidence to travel because of the different protocols of quarantine requirements sought by LGUs. May we have your take on this, Secretary? Okay, narinig ko na po yan sa NTF na isusulong nila ang common protocol. No? Dapat i-adapt ng mga lokal na pamahalaan pagtanggap po ng mga biyaheho sa kanilang mga lugar. Siyempre po, yung iba't ibang pulisiya ng iba't ibang local government units, yan po ay dahilan kung bakit napipigilan ng ilan para bumiyahe. No? So, ang solution po dyan, magsasuggest tayo ng common guidelines to be adopted by LGUs. Pero siyempre po, kinakailangan ma-convince muna natin ang mga LGUs. Meron po kayong reaction sa kahilingan ng Philippine Chamber of Commerce and Industry na buksan ang ekonomiya upang makabawi ang kalakal sa bansa? Sang-ayon po kami dyan 100%. Kaya nga po ang mensahe natin, bagamat nandyan pa po ang COVID-19, kinakailangan ingatan ang buhay para po makapaghanap buhay. Salamat po. Thank you, Melo. Back to you, Secretary, please. Question from Chris Jose of Remate. Kinontra po mismo ng DOH ang iminungkahi ni Pangulong Duterte ng paggamit ng gasolina bilang disinfectant para sa mga face mask. Para sa DOH, single use o isang beses lang maaaring gamitin ang mga surgical mask at hindi ito pwedeng hugasan dahil may mga components ito gaya ng filtering mechanism na maaaring mawala ang epekto. Ano daw po ang basihan ng Pangulo sa kanyang naging rekomendasyon? At kung biro naman yon, ay tama ba daw po na magbiro sa panahon ngayon na may krisis? Kayo naman, 4 na taon sa presidente, parang hindi nyo pa kilala sa presidente. Joke only. Bakit naman tayo maghuhugas ng gasolina, no? Pero pagdating po doon sa maskara, sa mask, ang sabi kasi niya, gusto niya mamigay ng libreng masks. So, kung hindi sa lahat ng Pilipino, sa maraming Pilipino, lalo na sa mahirap. So, ngayong sinasabi na single use lang ang mask, ipararating po natin kay Presidente yan. No? Pero yung cloth mask, at ako mas gamay ako sa cloth mask, pwede pong hugasan yan. No? Ako po, linalaban ko. Meron akong 4 o 5 na linalaban at parehong kulay, no? Dahil mas komportable ako dyan. Bagamat sabi nga nila, ang cloth mask, hindi pa rin kasing epektibo ng N95 o di naman kaya ng surgical masks. Okay? Thank you, Yusek. Pierre Nada of Rappler, please. Hello, sir. Can you hear me? Yes, I can hear you. Hello? Yes, go ahead. Okay, sir, just on the
Nako, Sir, garbod the ka. 15 petitions po kasi, Wait. Garbod ka. Oh? Slowly, please. Garbod ka parang si Melo. Go ahead. Now. Go. sir, in the anti-terror law, there are petitioners who are saying that the problem with the law is the vagueness of the terms, especially on the kinds of crimes punished by the law. And the DOJ admitted that there needs to be an IRR to flesh out these terms. So given these concerns, does the President have any guidance to the Anti-Terrorism Council on how it will define the types of protests or rallies that quote, cause serious risk to public safety? In what instances can a protest or rally be deemed a serious risk to public safety? Well, I think, although garbod ka, I think your question has to do with whether the President has any guidelines to the Anti-Terror Council on public gatherings, no? Well, as you know, the President is a lawyer. He knows the constitutional provision on freedom of expression, including the right to peaceful assembly. And he has been in office for 4 years. I don't think anyone can claim that he is one to clamp down on public gatherings. Even at the time of pandemic, several individuals were able to rally against the anti-terror law in University Avenue in UP. And even in the upcoming batasan, in the upcoming State of the Nation address, I understand that there is already an agreement between the Quezon City government and protesters that they can protest from 10 to 12, no? So that shows the commitment of the President to the right to freedom of expression and the right to peaceful assembly. But sir, how will the government define that provision, yung serious risk to public safety? If, for example, a rally clogs up EDSA, which is a major thoroughfare, and it affects many people, it's major infrastructure, is that then, can that be considered an act of terrorism? No, I don't think so, because the construction of the law will have to be in line with jurisprudence. And jurisprudence says that the roads since time immemorial have always been held in trust for the people to use, among others, for peaceful redress of grievances. Okay. So sir, how about the term inciting to commit terrorism or inciting to terrorism? Is it enough for a person to say, oh, this other person incited me to commit an act of terror, for that other person to be seen as a suspected terrorist? Again, this is subject to existing jurisprudence. There must be clear and present danger. And jurisprudence has said that the utterance, in order to be included in incitement, must also, the person speaking must also have the capacity, no, to actually do what he is inciting others to do. So the example being given, of course, is an ordinary individual inciting. If he has no way to actually carry out what he is inciting others to do, then that is still subject to freedom of expression. But if the person speaking is a member of the Abu Sayyaf and fully armed, then clearly there is a clear and present danger. Courts have had extensive experience in the Philippines in evaluating when there is clear and present danger. Okay. So sir, last question. On the Oplan Kalinga, how many mild and asymptomatic persons have been transferred to government isolation facilities from their homes? They will be picked up by local government units and brought to the isolation centers. And we also have established protocols already. I think they will have barangay officials wearing protective gear, if not outright PPEs, to transfer them to isolation units. Okay? Sir, yung question ko is how many, sir? Yung question ko is how many have already been transferred? I don't have the data now because these are LGU LGU-led activities. No, we'll try to collate how many. But according to testing SAR Vince Dizon, we've had to book at least 2,000 hotel rooms now because apparently our Wihilas One centers, which can accommodate up to 3,000 people, is not enough. So we have booked additional 2,000 rooms. So it seems that the messaging is working. Nakikinig po ang taong bayan. Kung wala kong iyong sariling kwarto na merong sariling banyo at kayo po ay asymptomatic, susunduin po kayo at dadalhin po kayo sa isang air-conditioned isolation center. At maraming salamat po at maraming sa inyo na tumugon na dito sa panawagan dahil ito po talaga ang isang epektibong pamamaraan para mapabagal po natin ang kalat ng COVID. Thank you very much, Pia. We'll back to Yusek Rafi. Yes, sir.
From Pia Gutierrez of ABS-CBN. Nawala. Okay, Secretary. From Pia Gutierrez of ABS-CBN. Yes. Sa SONA daw po ng Pangulo, inaasahan na... Sa online, dati Yes, question to be read, Secretary. Inaasahan, ulitin ko lang po, sa SONA daw po ng Pangulo, inaasahan na ilalatag niya yung recovery plan ng gobyerno mula sa COVID-19 na pandemic. Kumpiyansa ba daw po ang palaso na matutupad ni Pangulong Duterte ang pangako niyang comfortable life for all bago matapos ang kanyang termino, lalo na't marami ang nawala ng kabuhayan at nagugutom dahil sa pandemic? Alam mo, kaya naman natin paulit-ulit sinasabi kung ano yung kung gaano kabuti ang ating ekonomiya bago tayo binisita nitong COVID na ito, para ipakita na natupad naman ng Pangulo yung pangako niyang mas komportableng buhay para sa lahat bago nga ang sigalot ng COVID. Tandaan po natin na nung unang 3 taon at kalahati ng presidente, nagkaroon po tayo ng pinakamababang hunger figures. Napakataas po ng ating growth ng ating ekonomiya at pinakamabuting credit rating po ang meron ng Pilipinas ngayon, bagamat meron pong sigalot na COVID. So sa tingin ko po, nagampan po ni Presidente yung mas komportabling buhay para sa lahat. Medyo naantala dahil sa COVID, pero meron pa naman 2 taon po na natitira sa termino at maibabalik po yung mas maraming Pilipino magkakaroon ng mas komportableng buhay. Mula pa rin kay Kailangan Pia... lang po, tulong-tulong tayo, bayanihan, kapit-bisig. Mula pa rin po kay Pia Gutierrez, sapat ba ang pagkakaroon ng magandang macroeconomic fundamentals ng gobyerno bago ang pandemic para masiguro na makakaahon ang bansa mula sa pandemic? And without preempting the President's speech, ano po ang aksyon ng maaasahan ng taong bayan mula sa gobyerno sa mga susunod na taon? Ang konteksto po ng napakabuting economic accomplishments natin ay para ipakita na kakayanin nating makabangon dito sa pandemya ng COVID. Yung ibang masama na pong ekonomiya, mas mahirap sila makabangon. Pero kampante pa rin tayo sa isang V-shaped recovery dahil napakalakas nga ng ating ekonomiya, kakayanin po natin ito. Pagdating naman po dun sasabihin ni Presidente, siguro antayin na lang po natin, talagang hindi ko po pangungunahan ng Presidente, pero naririyan din po yung Bayanihan 2 na sigurado ko na isa-certify as urgent, at yung Bayanihan 2 naman po, isa po yan sa napaka-malakas na sandata na gagamitin natin para tayo po'y makabangon dito sa aberya ng COVID. Tanong pa rin po ni Pia Gutierrez, reaksyon daw po ng palasyo sa baksak na grado na ibinigay ng mga medical experts sa COVID-19 response ng gobyerno. Sabi daw po ni dating UP Diliman Chancellor at Professor Emeritus Michael Tan, gradong F, as in falpak ang ibibigay niya sa Duterte administration matapos ang 4 na buwan na lockdown na hindi naman umano napigilan ang pagkalat ng sakit, pero nagpababa lamang ng kondisyon ng pamumuhay, lalo na daw po ng mga mahihirap. Alam mo, pareho naman kami hindi doktor ni Chancellor at kaibigan ko matalik si Chancellor Tan. No? Pero gaya na aking sinabi kanina, imbitahin lang po namin sila para matulungan po ang IATF dahil sa ngayon naman po, talagang ang laki po ng alalay na binibigay ng UP bilang isang institusyon at yung mga individual na mga faculty members ng UP sa ating IATF. And we would welcome them. I will personally send them a letter of invitation. So Chancellor Tan, if you're watching, lagot ka. Mas marami ka ng trabaho ngayon. Okay. Last 2 questions po ito, Secretary. Mula kay Julie Aurelio on the suspension of non-essential outbound travel. Can we have details as to which insurance company agreed to provide insurance coverage? What next steps will the government take to encourage more insurance companies to provide coverage? Or will the IATF revise its requirements for non-essential outbound travel? Hindi ko po alam kung anong kumpanya yon at hindi ko rin aanunsyo, no, miski alam ko po. No. Pero ang punto po ay suspendido muna po ang non-essential travel
hanggang makahanap po tayo ng mas maraming insurance company. Siguro po, iisa-isahin, padadala po natin ng communication sa insurance commissioner, sa insurance commissioner natin ngayon, o sa insurance commission, para sila na po ang humingi humingi sa mga insurance companies na kinakailangan magbigay ng ganitong insurance coverage. Okay. Last question po to, Secretary Roque, mula kay Randy Cañedo ng Dabig C News. Isang staff daw po ng Philippine Embassy sa Malaysia, sinabihan po ang isang OFW na less priority sa chartered flight kasi para lang daw po ito sa mga turista. Problema lang naman niya, dalawang booking na niya na na-cancel, expired na po yung visa at na-issue na ang memorandum check-out ng Malaysia. Ang masakit daw po, sinabihan siyang less priority sa employer na magpatulong kasi wala naman daw pong nakinabang sa kanya. Ang complainant po, ang pangalan ay Rowena Jupiter Pore. Rowena, please contact my office. Kung gusto mo, by email, spokes@harryroque.com, bodyakin natin kung sino yan. Okay, one last question pala si Pia Ranada. Pia, may oras pa kasi tayo. We have last, ilang minutes ba? Last 4 minutes, so we can entertain one more question from you. Sir, follow up lang din sa Oplan Kalinga. Sir, we're doing it kasi we're just doing this Oplan Kalinga now. Is it a lapse on the part of government given that it's the ones that people were told to isolate at home if they are mild or asymptomatic? Well, I think hindi naging malinaw kasi yung sinabi ng DOH that the asymptomatics and the mild can stay home. No? Hindi nila lininaw na you must have your own room and bathroom. Kaya tingin ko isa sa dahilan to kaya tumaas ang numero natin. Pero we're rectifying it now. We have fully intensified our testing. You heard testing Sir Vince Dizon. We might be able to test every single person in Metro Manila. Kailangan lang natin damihan din yung isolation centers natin dahil baka mamaya, alam natin ang positive, walang sariling kwarto, walang banyo, hahawahin pa rin yung pamilya. No? So I think ikakalibrate natin yung intensified food testing natin with the building of more isolation centers. Kasi nakita natin, mga wala pa naman 2 weeks natin in-announce itong Oplan Kalinga, napupuno na yung ating isolation centers. No? So talagang ganun kadami ang nakikita nating positive because of intensified testing daily. No? So, well, I have to recognize na the DOH perhaps should have been clearer at the onset na stay at home if you have your own room and your own bathroom. Okay, thank you, sir. Thank you. Now, so, wala na po tayong questions. Nagpapasalamat po kami sa aking partner, Mariao, dahil doon sa kanyang tinulong. Napakadami po kasing naka-isolation sa PTV4. So, ang crew ni Mariao ang nag-shoot ng video. Naubos na po ang cameraman namin dito ngayon sa aming makeshift OPS office. Meron na naman pong 2 nagpositibo, kaya iisa na lang po ang cameraman namin. Mabuti na lang po, mabubuksan na muli ang opisina ng OPS sa Lunes. Ang problema, meron pa ba po kaming cameraman para mag-on air? Huwag po kayo mag-alala. Kahit mawala po ang mga cameraman, kung ako na po mismo ang magka-cameraman, habang ako rin nagpa-press briefing, gagawin po natin yan dahil ang COVID is here to stay at kinakailangan po patuloy ang buhay natin, patuloy ang pagtrabaho natin, patuloy po ang pag-discharge ng ating mga katungkulan. So sa ngalan po ng ating Presidente, Rodrigo Roa Duterte, sa ngalan po ng PDV4 na napakadaming mga naka-isolation na cameraman, sa ngalan po ng OPS na natatakot dahil ang dami nag-test positive na naman po dito sa new executive building, sa RTVM pala, ito po inyong spokes Harry Roque nagsasabing, laban tayo sa COVID, kaya po natin to, we will heal as one. Para po sa mga lugar kung saan pinapatupad ang GCQ o General Community Quarantine, ito po ang mga dapat nating malaman para sa ating kaligtasan. Ito na po ang tinatawag nating new normal. Sa lahat ng oras, dapat wag pa rin nating kaligtaan ang minimum safety standards. Una po, ang safety protocols.
Palagi pa din maghugas ng kamay o gumamit ng hand sanitizer. Iwasang humawak sa mga surface na maaaring may tilamsik na galing sa bibig o sa mga bagay na hinawakan na ng ibang tao. Dapat po ay laging magsuot ng mask. Mahalaga ang safe distancing. May distansyang hindi bababa sa 1 metro bawat tao. Kailangan din iwasan ang pakikipagkamayan, ang pag-akap at ang beso-beso. Kahit nagpapapasok na ang ibang opisina, sana'y unahin pa din ang work from home hanggat makakaya. Obligasyon ng kumpanya na magbigay ng shuttle service para sa mga empleyado at hinihikayat naman po ang mga kumpanya na ipatest ang mga empleyado upang makasigurado na wala silang taglay na virus. Ito po ang mga pwede nang gawin. Pwede na po ang pang-individual na exercise sa labas ng bahay gaya ng walking, running, dancing, at biking sa loob lang ng GCQ areas. Hanggat maaari ay huwag muna magtipon-tipon. Kung hindi maiwasan, dapat ay hindi lalampas sa 10 tao. Muli, mahalaga ang safety protocols at safe distancing. Dapat pa din pong manatili sa loob ng mga bahay ang mga may edad na gaya ng mga senior citizen. Hindi rin dapat lumabas ang mga may sintomas ng sipon, ubo, trangkaso. Hindi pa rin po dapat lumabas ang mga bata. Pwede na po ang public transport pero dapat reduced load capacity o sa menos na kapasidad. Ang mga ito po ay ang LRT, MRT, PNR, mga bus, jeep, taxi, eroplano at iba pang inter-island vehicle gayong pwede lang bumiyahe mula sa lugar na naka-GCQ papunta sa naka-GCQ din. Pwede na din po ang tricycle, public shuttle, at mga transport network vehicle service gaya ng Grab. Sa mga pribadong sasakyan naman ay company shuttle, sariling sasakyan, bisikleta, motorsiklo, at e-scooter. Pero sa anumang sasakyang pangmaramihan, kailangan pa rin ang reduced capacity at safety protocols and safe distancing. Ang mga eskwela ay pwede nang magpapasok sa college level pagkalipas ng September 1. Hindi pa din po pwedeng pumasok ang basic education na mula kinder hanggang grade 12. Ang government offices po ay fully operational na, gayong ang mga empleyado ng gobyerno ay papasok ng may alternatibong work arrangements. Ito po ang mga serbisyong pwede na nating magamit. Mga ospital, mga klinik at mga veterinaryo, grocery at supermarket, butika, self-service laundry, food delivery, gasolinahan, bangko, remittance at pawn shop, hardware, bookstore, school supplies at office supplies, baby care supplies, mga bilihan ng damit, water delivery, mga serbisyo ng gobyerno sa mall, bilihan ng pet food, mga services para sa computer at komunikasyon. Flower shop, tindahan ng mga laruan, pero sarado po ang mga play area nito. At ito naman po ang mga lugar na hindi pa natin pwedeng puntahan. Sinehan, mga bar at mga lugar pang videoke, palaruan, library at museum, resort at beach, mga lugar kung saan tayo nagpapaspa, masahe, facial, waxing, at iba pa, restaurant, at mga barberya. Kung susundan po natin ang mga guideline ng GCQ, mas madali nating madadaig ang COVID-19 at pwede tayong mag-heal as one. Maraming salamat po.